what's up guys? Tuturuan ko po kayo kung paano magtimpla ng kape. So unang-una, kailangan nyo lang ng mug at saka kape. Well, as you can see mga kaibigan, ang ginagamit ko na kape is Nescafe Stick to 1. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa, tayo naman. So yun po mga kaibigan, ilalagay lang po natin tong kape dito sa mug. Tapos ibubuhos lang po natin. Then right after, lalagyan nyo lang ng mainit na tubig. Then pagkatapos, ihalo po natin. Teka. Nasaan yung kutsara? Wala yung kutsara. Pa! Pagod na akong maging tanga. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. So ganun lang po kadali magtimpla ng kape mga kaibigan. So ito na po. Then you can enjoy drinking coffee every morning. Tapos aamuin nyo lang. Yan. Anin mo naman yung tapang kung maling tao yung pinaglaban. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Yo, what's up guys? Pag-uusapan po natin yung kaibahan ng ballpen at saka lapis. So when we say ballpen, kapag nagsulat ka, it's permanent. Talagang hindi na talaga nabubura. So when we say lapis, once nagsulat ka, may pag-asa pang mabura yung mga pagkakamali mo. Sana yung feelings isinulat na lang para madali lang burahin. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Yo, what's up guys? Pag-usapan po natin yung months of the year. So actually, there are 12. So first, we have here January. So we celebrate New Year on January 1. Then next, we have here February. So we celebrate Valentine's Day on February 14. O, di ba? Then next, we have March. So this month, of course, it's graduation. Right? Then next, we have here April. Siyempre, summer. O, di ba? Then next, we have here May. Mga bagay na hindi talaga na ibabalik. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan? Yo, what's up guys? Ngayon tuturuan ko po kayo kung paano palabasin o gigisingin yung gagamba dito sa bahay-bahayan. So ganito lang po yan kasimple. Bubuksan lang po natin ng dahan-dahan. So yan po mga kaibigan, dahan-dahan lang. Tapos sisilipin po natin. So ganito. Ah! Ayoko mawala ka. Ikaw pa rin ang hanap ng pusong ligaw. Ikaw ang patutunguhan. Yo, what's up guys? Ngayon tuturuan ko po kayo kung paano mag-withdraw ng pera gamit ng ATM card doon sa bangko. So first of all, just go to the nearest bank, then please prepare your ATM card with you. Okay, so ipapakita ko po sa inyo yung ATM card ko. Guys, wala pala akong ATM. Tsaka wala rin laman yung wallet ko. Actually guys, wala naman talagang hugot. Wala lang talaga akong trabaho. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Yo, what's up mga JAMMARS? This is Araneta, aka Sir Van. Welcome to my channel. Shoutout muna tayo kay John Carlo Merino, James Villafuerte, May Martinez, Tristan Whitey, Arthur Aguado, Chance Play, Rowena de la Austria, Marlon Villamor, Justin Jan Libuon, Team Caliao Vlogs, Joros Harden, Tempo King Sedley, Sean Pamunal, Micah Damasco, OO Saint Vlogs, Mark Harry Domingo, VPH, Ruby Abalos, Noel Precioso, Pro Hack OP, Daniel Martirez, Stephen Lou Dilio, Brian Domingo, Raynel Diza, Chanel TV, Mr. Innocent, Vera Edita, Joey Tapaco, Team Caliao Vlogs, Phil Abelia, Rio Flores Vlogs, Mary Jane Tungkani, Raynil Guevara, June Suroy-Suroy, Pamia Alamada, Kate Jill Cotanda, Arlie Nicole Banyan, Danger Girl, Shane Candol, Lorna Betito, Cheska Escobanas, Maynol Antonis, Kane Toralba,
Jasper Cabalo, Xiao Shen Rivera. At ito pa, shoutout kay Rema Cabudok and most especially your sisters, Regina, Jessica, and Sarah Cabudok. Maraming salamat po sa pagkakas.